Ayan, good morning sa atin mga kapatak. At panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. At ngayon, nandito tayo sa palengke mga kapatak. Ayan, bibili tayo ng bahagya na panghanda o salo-salo sa recognition day ni Bicolana Girl. Ayan. Ano pang hintay natin? Tara na at mamili na tayo mga kapatak. Ayan mga kapatak, nandito tayo sa palengke. Ayan, mamimili tayo. Ayan mga kapatak, at nakapamili na tayo. Ayan, mga sangkap. Ayan, ulit natin sa kotse. At yung iba nandun na, yung mga pansit, mga ibang sangkap, dala ko na sa kotse. Ayan, at papakita natin. Ayan. Kapatak. Ayan. Ito natin. Ayan. Ay mga kapatak, yung mga pansit. Ayan. Pansit. Ayan. Ibang sangkap. Ayan. At mga panghalo naman mga kapatak, bibili namin. Baboy. Ayan. Let's go. Baboy. Ito. Ay, may atay pa. Yan po yung atay, pang-igad. Iniwan ka atay. Siyempre, hindi mawawala ang bigas. Ayan. May mga ketchup, ang kaldereta. Mga kabatak. Ayan. Yung karne sa likod ko nilagay para di mangamoy dito. So, good morning, Dito po tayo sa bahay na Bicolana Girl. Ayan mga kabatak. Pamili. Ayan. Siyempre, ito yung pinakang special dito. Ayan o. Hulaan nyo kung ano yan. Ang laking manok. Pao. Wow. Ayun yung ulo. May chopping board. Nadumi kasi yung kahoy, sumasabay. Talim ah. Yan. Ang malaga dyan, importante. Nice ba? Siya ba? May dalang gumihan no? Matakaw sa gumihan to eh. Nilulunok pati buto. Hindi. Tinatanong ko. Saan? Sa tiyan? Yata din daw sa tiyan. Sarap yung kainin ba? Bawang. Oo nga. Try mo. Kainin mo. Gatil mo. Ikaw na muna. Try mo. Mamaya. Makakainin ko mamaya. Tinamat na ata yung nagtagtag nito ah. Natamat nyo eh. Ang daming malalaki. Yung pang ano? Pang minudo. Nakala na ako. May mga buto. Yung buto isalo mo sa pangkalderita. Yung buto dyan chef.
Susunod ko ba? Bunso! Ay, naku Bunso! Matutuwa to si Bunso! Tingnan ko nga yung matutuwa. Tutuwa ba? Alam na. Matutuwa. May magpapasa kay Bunso. Dagaling ka na sa Amerika, Bunso. Wow! Makakarating ng Amerika si Bunso. Paano yan? Bunso! Kaampunin ka na daw. At ito, si Bayaw, siya muna ang take charge sa pag-ihiwa. Yan, papalitulanan. Bukas ng chicken, karni at iba pa. At mamaya, dito raw yung lola ni Litulana. May meet up si Litulana. Bunso, bakit daw malungkot ka? Malungkot ka ba? Gusto niya rin mag-make up. Ay, gusto mo rin mag-make up? Sumama ka kasi dun sa graduation. Oh. Mag-make up ka na, Bunso, para makasama ka. Dahil may natutuwa sa'yo, may 1,000 ka. Wow! Ano, itara mo? Si Kuya Emmet. Itara mo? Thank you. So, thank you daw. Aming gising. Nanggaling ito Kuya Emmet. Ayan. Nakitang kasi, sama-sama eh. Ang sipag daw sumama. Kasi nga, may mga ganun pa. Okay, Di kaya bawal yung kakapitan? Hindi. content lang naman yun. Hindi, nakapito pa na kapatid. Hindi, dapat pa nilagyan natin ng for content purpose lang only lang. Bakit? Bihira naman yata may nanguhuli dyan. Hindi lang. Alangan nila yun. Dapat pala sa bandang sa umpisa. Pasensya na po kayo kasi ano lang, for content lang po ito. Dapat pala na ilagay natin sa umpisa. Huwag napanood ni Kapitan, magreklamo. Ha? Problema kung mapanood ni Kapitan, magreklamo. Kaya nga. Ilang problema doon eh. Ang ano doon, i-erase yung video. Pero sana wala. Hindi naman siguro yan. Dati hindi naman yung binabawalan. Ha? Dati hindi naman binabawalan. Kasi yung binibin sa talaga, inulit ng bulis kasi sa yung dadala ng kurente, buhay pa. Ang sabi sa pulis, patay na. Kinabukasan, nakita yung sinabi nilang patay. Na-reveal sa jeep, nakita sa bayan. So, binawala na. Yun na. Okay. Sama ka, Bunso. Mag-bis ka na, Bunso. Ayun.
Sumiduya. Doon sa pasit, ang halo na lang yung Wait sabi. lang. Balansa kasi pag manok eh. Yung mga buko doon ng karne, may paniwa. Oo, yun bago. Oo. Wala kaming magluluto ito. Pwede bigyan ng papalinda dyan? Ayan po at medyo nag-inig po sila ng bagya, no? Yan. Ayaw nilang oras sa kanila. Yan. Yan. Baka daw makita kung paano magpaganda eh, arkilahin sila. Beauty salon. Wow, ganda ng uniform. Parang tunay ah. Totoo ba yan? Baka di totoo yan. Birado kasi ang forma. Kaya, grabe rin sa pagkabata si mami mo. Ihapid ko pa hanggang sa ano. Kain ng alimango. Baka tatlo na yata yun. Episode ba? Tatlo apa? Episode. Pinutol-putol ko. Hindi matanda. Si Lolo, ayun yun eh. Tulog ako, mag-ano lang, alas 10 na siguro. Tinapos ko yung dalawang iliit.
meron tayong import. Ano ba sa Leon? Baboy? Ano yan? Pansaka ano? Saka bihon. Ate, di ba? Ate, bakit tayo gabakuhan mo yan? Di ba? Sampai tempat atas. Alderita? Aldinodo? Habang hiwa ng ano, pag minudo. Ang bihon ko na. Ang tumulog. Ito sa sasakit yun ka? Pag ako lang, di makaisa lang, dissolve. Kalderita may pararas ba? Wala naman, di ba? Ha? Kerox lang? Ano lang ito, kasama yung glazing. Glazing dyan sa ano? CR. Gamit yata nito ba eh? Ay, may got na? Oo. Uy, may napakang puti. Ano, plat yan o ano, yung makita na? Dali yung kano ang pagpalumoy. Pero araw ka manok. Ano, malayo, luway lang. Dali yung kanang pag ano. Luloy ng kalay. Yan yan, ano, ha? Dala ko lang, barang ako. Ibarangaw mo na tayo, babad ka ano. Hindi, may putahe na igado. May atay dyan eh. Ang ano lang ano natin, igado sa ano, Kaldereta. kalderita. Ay, di minudo. Ewan ko may minudo kasi may ano eh. May sige. Di pang igado to, sili. Pang igado to. Puro lang ang along gulay. Alat, gustong sabihin mo, maigado. Igado nga yan kasi may atay. O, tapos, Itong ano, Minudo. para saan to? anong ilalagay sa kaldereta? Ito lang. Puro na. Marami, 5 kilo yan eh. May ano duman? At yun, mulugod. Uwa ka kidit na pang igadaw. Magminudo ka tao. Minudo ito. O, pwede magminudo konti. Igado. Kung igado ka man ta. Ano yung naman ta? Ang kaldereta, hindi, magayon, ano,
May tangoy duman na magayon nun sa arong tulo. Oh. Pwede ito sa tangoy ay sa ano. Ipodyan ta na yan. Ito pang igado to. Oo. Iulit na yang pansit kasi Huli na yan. mamaya na yan. Ito muna. Ito pang, pang ano to, pang... Sana all po, makarating tayo sa ganyan. Patukaw boy. Ito lang mga anong makatukaw. So, ayun na po at nagsalang na si Lula ng ano yan, sangkot sa minudo. Ayan mga batak. Minudo yan. Sangkot sa sinanay. Ayan. At si nanay dito naghihiwa ng yung hiwa ko na mga sibuyas, pinaliit. Kasi ang lalaki daw. Para tatong di marunong magluto. Ayan. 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 At nandito po yung ano, yung pabo. Ayan, i-steam yan. Nabatak yung pabo. Ito yung manok, piprito yan. At may gabi, panghalo sa... Saan yung panghalo? Higado. Higado. Sarap mga kabatak. Yo yo yo! Abang tayo sa kainan mamaya na napakasarap. So ayan mga kabatak, yan yung ano, saingan, napakalaki. 10 kilo ang kasa dyan. Higit pa. Mahigit pa raw, sabi ni Lolo. Bali ano yan, tubig lang muna, pinapakulo yan. Tubig mo na. Yan, yan. Pag kumulo yan, saka ilalagay yung bigas. Para di mabutilaw. Ayan mga kabatak. Ayan. At nagawa uli si Aba ng ano, ng isa pang saingan, lutuan. Yung ring po ng basketbulan ginawa ng ano, lutuan. Di ba? Ito po ay ano, gabi, laman ng gabi. Piprituhin. Tapos ihahalo sa igado. Masarap daw po 'yan, mga batak. Tingnan natin mamaya. Ayan. Ayan yung mga pang-igado. Ayan. Ayan na po yung gabi, piniprito. Parang patatas din style. Parang French fries. French fries. Tapos pa-order siya mga Ito na po yung minudo. Di pa mapula. Maya. Ayan, minudo, mga kabatak. Ang lupit ni Ipaluto ko muna Lola yun. magluto. Ano, yung Labi. patatas. Pag naluto na, kukulayan. Sarap. Ayan. Po yung manok nakamarinate na sa harina. Ayan. Harina. Sa kumpletong sangkap. Ayan. Yan. Lalambutin dyan mamaya sa planggana. Yan. Mga bandang malapit na. Malapit na maluto. Tapos na. Yan. Meron po tayong import. Yan. Hiwa ng atay. Pinaliliit ba? Malalaking hiwa nung ano sa palengke. Tingnan mo. Ganito lang sa palengke. Yun, ayun na po. Nilagyan ng pampatula. Ketchup yan mga mata. Wala na. Wow, sarap. Ito. Ano nakakagutom ah. Parang kakain na. Parang kumano na ang tiyan ko. Kakain na. Alam na. Minudo. Hiram. Tapos higado. May dalawang klase ng kaldereta. Baboy saka yung tatawag na baka. Ayan. May pakpak. May baka na may pakpak. Dito pa po yung ano, yung iba na alimango. Yung kinain namin doon sa ano, sa Kawayan. Yung minukbang namin ng halian. Sarap nun. Sarap ng kain namin. Yan, mga bata. Ayan na po at inahon na ni Lula. Ayan, luto na. Ang isang putahe. Ayan. Siram na siram talaga. Ayan mga kabatak, igado na to. Wow! Sarap. Ay, puro ito yan? Nilagyan na ma'am? Meron. Nilagyan ko. Ayan. Sarap ng igado. Ayan. Ayan at yung bigas, ganyan lang po ang diskarte dyan. Pagkatapos pakulo, unti-unti lang ni binubuhos yan.
Yan, dahan-dahan. Parang kung nagmamahalan lang yan. Dahan-dahan lang sa umpisa. Dahan-dahan bigla. Oo. Nandun ang ligaya. Wow. Alright. Mga kabatak. Luto na mga kapatak. Inahaw na ni nanay. Ito na. May nilagay na sa lagayan. Wow, tikman natin. Yan. Masarap. Ano, ayos? Ayun. Ayan, hinahalo ng bahagya yan. Ayan, para di mabutilaw. Mahilaw. Ayan po yung kalderita. Ayan. Ayan. Pag lumambot na yan, sasangkapan lang yan. Okay na yan. Pata. At si Lord nandun, nagsasaing. Ayan. Umiiyak na. Muluha, sumisingot ng spoon. Sinikmuraan ni Lula kanina. Dapat lalagyan ng peanut butter ang kalderita. Kalderitang malupit. Kailangan halu-haluin. Yan. Ayan po. Wow. Sarap. Sarap. Turbol yan. Masarap talaga yan. Kaya na po paghalo niyan, style 2 kutsara. Masarap ito. Habang tumatagal yan, sumasarap. Masarap ito kung may paway. Kantay. Sama ng paway. Oh, yung pawis. Wow. Papasana all ka na lang. Sasarap. Gana sa tumito sa. Ay, iyo. Kaya daw napigisip po. Yan. Papulay Tomato natin. sauce, mga kabatak. Para magpula. Kasama na sa pagkaluto na. Wow. Sige, ano ba? Wow. Masiram kasi yung lambot niya sakto. Lambot. Yan. Alat. Mamaya. Wow. Nilagyan ng papa. Mamaya may mama na Mama na yan. yan. Sunod kan, mamam. Talaga naman. Sa mga nagkaedad talaga kayo matututo ng mga kaunting joke-joke na malulupit. Yan. May papa, may mama. May mamam. Mamam. Wow. Sira. Sira. Pa lang isang badyado na. Hoy, Diamond. Sabaw lang yun. Sarap. So ayan po at ayan na. Papakulo na ng mantika at mag-prito na ng manok na chicken. Chicken, manok. Chicken na manok. At si Lola po ay nandito. Nagigisa na ng mga sibuyas bawang para sa pansit. Ayan, ayan po yung pansit. Yung mga ricados. Ayan. Ayan. Salamat kay ate, tagahugas. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Suportahan nyo po ang vlog namin dito sa pagluluto. Ayan. Para sa kaunting salo-salo. Bicolana girl. Ayan, at mamaya nandito na sila. Ando po sila ngayon sa sa school ni Bayaw. Yan. Saka yung nanay ni Bicolana girl nandun sa school sa recognition day. Ayan. At pagdating nila ay may kaunting salo-salo. Mga kabatak. Ayan. Tagalang kumulang tubig. Ayan.
At pag naluto-luto yan, lalagay yung kanton. Yan. Yan. Yan, abangan niyo po yung ano, ayan mga kapatak. Budol fight yan. Yan. Ayan po yung manok. Malapit na maluto. Kaya nagsasandok na si Lolo ng kanin. Kanin. Ayan. Yan, Lo. Sige, magpakasal ka pa. Ako, oh. Wow, with honor yan. Di ba? Ayan. At magbo-bodul fight yan mamaya dyan, oh. Paramihan ng mga makakain, palakihan ng subo. Ayan. Wow. Bilangin natin kung ilan dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 tao yan, baliktaran. Ayan. So ayan, at luto na po yung pansit. Ayan, mga batak. Ayan, oh. Sandok na yung pansit. Ayan, at yung manok, huling salang na yan, mga batak. Ayan. At yung kanin, isang puno yan. Yan, kalahati, ano pa, higit kalahati pa. So ayan po, at nakarili na yun sa mga bata. Budol fight sila dun, eh. Ayan, mga bata dyan. Ayan. At bukod po dyan, dito po yung mga, ano, mga nagkakaedad. Ay, salamat. Yan, dito po. Yan. Nagkakaedad lang ha, hindi matanda ha. Ayan po, ayan. Ayan. Ay, mga bata doon. Budol fight sila doon. Ayan. Para di maghalo-halo. Ayan. Yan po ang ating menu. Ayan, mga kabatak. Ayan. Ayan na. At yung pong nag-aayos ay ano pa yan, galing Sweden. Ayan. Ayan. Yan si Bunso, bagong guli, nagpa-press para maraming makain. Compare dito, Ano? Tayo na? Tara. Sabay-sabay na. ano black, Ando na ba lahat doon? kung ano bakal yung poste. Sabay-sabay na lahat para ano? Po eh. So ayan mga batak, at mag-uumpisa na ng lantakan to. Ayan, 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 ayan. O, maghuhugas na ka muna ng mga kamay. O mga kamot nyo, maghuhugas yung mga bata ng mga kamot. Hugas, hugas, hugas. At magdarasmaga na kayo dito, o. O, hugas, hugas. Ayan na. Dito, mga bata, o, maghugas na ng kamay. Dito kayo, maghugas kamay. O, kumain na kayo dyan, o. O, yung nakahugas, pwede na lumantak na, ano. Sige. Yeah, sige, kain na kayo. Sige na. Don't be shy. Yan. Yan. Paikot yan. O, yung iba dito. O, nagugas ka ng kamay. O, pisto ka na dyan. O, pisto ka na dyan. Ayan. O. Ayan, mga kabatak. Ayan. Yung mga bata dyan. At yung mga matanda dito. Nasaan yung mga matanda dyan? Ayaw niyong magsandok. Ayan. Yan. Yan, yung mga tanda dito. Sumandok. Hintayin nyo. Ano po yung pinaplato, Irene? Boy, ako man yan. Ayan, dilawan pa kayo. Agad kami ang kutsara. Dahil tayo mag-Irene ang kutsara. Magkamot ka na sana. Yan, kain kayo, kain. Kain. Hindi ka na daw, boy. Yan, yan sila. Yan. Yan. Ayaw nyo umpisan, di nyo umpisan ko. O, di ba? Nag-umpisahan lahat. Ayan. Yan. Pagkatapos na daw ang pray. Kaya po kainan na. Pagkatapos kumain, may pabintin ka ng kabalyo.
Nakabalyo sa slide. Oh, boy, hi ka na. Kamusta ka dyan? Hello, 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 hello. Oh. Oh, ano masasabi nyo? Ah. Sublado ba ako maka kung isira? Tapos na lang sa imo. Kahit po kayo, kahit po kayo. Oh, wala na kang aon eh. Wala na rin kang anak. Kung ano suyaw, yun na. Kain mo na kayo. Enjoy. Yeah. Mura, ganda na nakakasya. Enjoy your meal. Yan. Huwag kang magalati, hindi nakin ito subo mo. Dahil po nagkapunod ka ka, parang talong. Oh, pwede magkamay. Nasa probinsya tayo. Huwag nyo lampahin. Yan. Pwede magkamay, huwag lampahin. Lang ulit na video. Putol daw. Wala daw. Mm. Mm. Wala daw. Medyo pabitin lang muna yung subo kasi may video. Mahina. Oo, mahina ang boses mo. Putol. Sabihin, paglumagan si Manedo niya. Hello. Yan. Problema kung kompleto na. Alright. Alright. Mm. Yan. Ang saya mga kabatak, di ba? Ang saya pag marami. Happy, happy. Happy, napaka-happy. Grabe. Happy ang mga bata. Happy ka, te? Kain lang kayo. Happy. Ayo, happy? Happy. Ikaw happy? Buta K-pop yun na. Always happy? Always happy, di ba? Happy together. Ayos ba, Bong? Si Lolo, ayun. Alright. Ay, ubusin niya na. Walang masayang, ha? Walang masayang. Diba, yung mga aki, oh. Masayang. Dahil pa nagtiripuasan. Chicken tripasan. Ay, may tumatawag? Hello. May jarod ako lang sila dyan. Nagsama ako dyan. Okay. Bye-bye. Salamat. Oh, yaw, ayaw. Wala lang baso. Hello? Hello, Gingo. Yo. Malapit si tatay, oh. Yung nalasing na, oh. Sabi ko, di na makakain, nakakain pa rin na. Nakadalawang bilog mag-isa. Hindi pala siya. Na, ang saya ng mga bata, oh, budol fight. Ayan, yung nasa ano, oh. Nabilad na sila, nabilad na. Kaway naman sana. Kaway. Kaway kayo. Kaway ba? Yung magkakaway, hawak yung plato. Kutsara. Paa. Sabi na lang kayo, yo. Paa. Masarap. Masarap pa ang luto nila? Sarap. Masarap pa ang luto nila? Maya na. Yo. Mantitrip ako kabatak. Nahiya sa video eh.
Pakaretad. Nahiya sa video. Nahiya sa video, natutukan, di alam, meron sa gilid. Alright. Kaya kapatid, kinakain ko, paubos na. Harap. Ang saya mga kapatid. Ang saya pag marami. Saya. Ang saya pag kumain. Tatapon na. Pag maraming magkakasabay. Ayan. Diba? Oh, ba't kinakaliwa mo? Bawal yan pag kumakain. Kaliwa. Bahala ka. Kakalawain ka ng asawa mo. Mas masarap kumain pag may kakainin. Ah, hindi umulit. Kung gusto nyo. Hindi umulit. May nakabang na video. O, kailangan yung nakaharap dyan. Ubus ha. Sa budol fight. Wala dyang iiwan. Lapit ikaw. Di ba talo na nga? Sige pang kakanaw. Tao, tao. Uwin tao. Uwin tao. Nakatago sa camera. Sabi natin ang kulit nito ni Kuya. So, ayan po ang mga bata. Nagbudol fight. Ayan, yan, bata din yan. Oh, nakisama sa bata. Ayan. Ano masasabi nyo? Masarap? Masarap talaga? Wow, ubusin. Sarap? Kaulo? Sige na dami. Oh, mamaya na. Huli, ang laki ng subo. Salamat po sa inyo. Salamat. Salamat pati pagkain ng aso. Salamat. Thank you, kabus. Sa Indo. Ayan po. Bye-bye. Ayan. Ayan.